Good evening. Good evening, good evening. Leah Obnimaga, Tamsakdan host, sabi ni Sis Leah Obnimaga. Loading ba ako? Loading agad. Dinadalaw na naman tayo ni Aling Loading. Good morning, Sisi, dyan sa'yo. At good evening dito sa amin. Bakit naglo-loading na agad? Umpisa ko pa lang. Grabe naman. Welcome Sisi sa aking munting bahay. Thanks so much guys sa dalawang andyan. Ayan si Celia, bigyan kita ng jacket mo para hindi ka ginawin kasi ako'y giniginaw. Giniginaw ako. Medyo maginaw ngayon dito. Bakit naglo-loading agad naman? Di ka na hintahan. Thanks so much sa dalawang andyan. Aray ko. Medyo mahiga muna tayo dahil pagod maghapon guys. Super pagod ang katawan. Kaya ihiga natin konti. Saglit. Ganito na ngayon pa ako. Thanks so much guys sa tatlong andyan at saka sa 5 patamsak nyo. Thanks so much Sisi Maria Lisa sa patamsak mo. Salamat. Ayan, maginaw. Giniginaw ako. Four million people in the house. Thanks so much guys. Salamat sa mga andyan. At magparamdam naman kayo para mag-usap-usap tayo. Magyakapan tayo kung may mga bago dyan. Yakap lang saglit lang na LS2 guys. Kahit 1 hour lang. Maria Lisa, thanks so much Sisi sa pagdalaw ulit sa aking munting bahay. Salamat guys. You're welcome ate, sabi ni Maria Lisa. Ayan guys. Mama Nars, tamsak na ako. Ay, sabay-sabay kayo ngayon Galing ako kay Amy's. Kaya nga dati naman schedule ko kasi to Sisi yung 10 o'clock. Pero si Amy kanina pa siya hindi na nga naka-attend kay Manang. Okay lang Sisi. Okay lang na magsabay-sabay. Mag-attendance lang kasi ako kay Lolo. Kahit 1 hour lang tong LS ko.
Maria Lisa, hehe, galing din ako doon kay Ate Lebe katatapos lang. Oo. Hindi ko na nga natapos kasi mag-i-start na ako. Nag-prepare muna ako dito sa LS ko. Kaya ayan. Padalian lang naman itong LS ko. Pag-attendance lang ako kay Lolo. Isang oras lang. Maktik Vibes. Hello, Mama Norms. Sabi ni Maktik Vibes. Ayan. Thanks so much sa pagdalaw sa aking munting bahay. Maktik Vibes. Hello, Mama Norms. Sabi niya, galing ito kay Sis Nika Explore. Ayan. Magbaba ka ng bahay mo, Maktik Vibes. May jacket ka na. Sis Maria Lisa, dikitan mo na rin si Maktik Vibes. Nangingisda rin siya. Lia, ni Maga Mama Norm, saan ka? Sabi ni Sis Lia. Dito ako sa Hong Kong, Sisi. Di ka makita, Mama Norms. Nakahiga na kasi ako. Nakahiga na kasi ako, Sisi. Kaya kaya di mo ako makita. Ayan. Pakita ako. Masakit kasi yung likod ko eh. Kaya nahiga muna ako. Ayan. Sandali lang. Dito ako makita ni Sis Lia. Lia Obnimaga. Ayan. Asan na yung front camera? Ayan, pakita tayo saglit. Ayan. Giniginaw kasi ako. Ayan, hello. Hello, Sis Lia Obnimaga. Ayan. Congrats nga pala. Norm, sabi ni Sisi, okay lang Mama Norm, pahinga ka lang muna, sabi ni Sis Lia. Hindi, okay lang Sisi. Okay lang na magpakita ako. Ayan, ang kapal ng jacket ko kasi giniginaw ako. 11 degrees ngayon dito. Ikaw Sisi, saan ka? Di ba sa ka? Sa Kuwait? Kuwait ka ba? Ako din ako mag-LS. Din dito sa Kuwait, 3 AM Pinas time. Ay, naku naman. Kaya pala hindi pa kita napupuntahan, Sisi. Ala. 10 AM, na yun? Ang sarap na ng hilik ko. Naghihilik na ako noon. Maria Lisa, wow. Sabi ni Maria Lisa, bakit naman wow, Sisi? ang late. Oo nga sis, okay lang. Sabi ni Sis Dia Oblimaga. Pero kung makikita kita, kasi bihira akong magbubukas na pagka umiihi ako ng madaling araw. Tapos pagka nagpapalit ako ng diaper nung alaga ko, hindi na ako nagbubukas ng phone ko. Kaya hindi ko na nakikita kung sino ang naka-LS. 3 AM dyan sa inyo, kaya nga. Maria Lisa, dumikit lang ako kay Martic Vibes, ate. Nagpakita ka na pala, haha, sabi niya. Kasi di daw ako makita ni Sis Lia Obnimaga. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Lia Obnimaga. Lablabin na rin natin, yakapin natin ng mahigpit para hindi siya ginawin. Nakagaya ko, giniginaw talaga ako. Dandikit kay Martic Vibes, ate, sabi ni Maria Lisa. Ayan, Martic Vibes. Balikan mo si Sis Maria Lisa, dumikit na daw sa'yo. Ayan, nakita ko lang si Martic Vibes kanina kay Sis Nika Explore. Ayan, lumipat siya dito at natapos na rin ang kanyang LS. Si Sis Nika, kaya ayan.
Ayan, Martic vibes. Kung hindi mo pa kadikit si host, dikitan mo na at babalikan kita after my LS para ayan, magyakapan tayong lahat para makadagdag yung mga bananas natin. Thanks so much guys sa pagdalaw sa aking munting bahay. Ikaw Maria Lisa, naka-fix ba yung LS mo para mapuntahan? Kasi si Batanginyang Italyana, kasabay mo din kahapon eh. Kahapon ba yun? Kahapon ba kayo nagsabay? Kasi ang hirap mag-support pagka dalawa lang yung CP mo. sabay-sabay na mag-LS. Tapos, pagka may premiere pa. Kaya ang hirap. Ang hirap pagka, konti lang ang gadgets. Sana all maraming gadgets, diba? Hirap. Thanks so much guys sa 3 million people in the house. Salamat. May nag-PM dito. Parang ate, sabi ni Maria Lisa. Salamat sisi sa mga paharang-harang mo dyan. Thanks so much. Kala ko hindi ko na naman naon yung Kasi nung unang LS ko, nung namuni ako, hindi ko pa alam kung anong pipindutin ko. Tamsaktan host, sabi ni Cindy Vloggers. Thanks so much sisi sa patamsak mo. Tapos ka nang mag-LS. Nakita lang kita kanina. Pinuntahan ko muna si Nika. Tapos naman na, last gis na, kaya nag-start na ako. Thanks so much, si Cindy Vloggers. Ayan guys, si Cindy Vloggers is from Hong Kong also, Maria Lisa. Kaya lablabin mo na rin kung hindi mo pa siya kadikit. Premiere ko lang yun, te. Okay. Replay ko na lang. Ako nag-LS ka rin. Replay ko na lang pagka premiere mo yan. Ayan, pagka di mo pa kadikit yung mga andyan, Cindy Vloggers, si Maria Lisa is from Kuwait. Kuwait ba? Ay, hindi. Si Lia Oblimaga is from Kuwait. Si Maria Lisa is from Cavite, if I'm not mistaken. Ayan, at saka andyan din si Martic Vibes. Ayan. Thank you so much guys sa 5 million people in the house at saka sa 6 na patamsak nyo. Maria Lisa, yes, tama ka dyan Mama Norm, sabi ni Maria Lisa, yes. Kasi nakapunta na ako sa sa LS mo. Anong oras yung LS mo ulit? Pagka nakapix yung mga LS, Sampig sa Cavite. Nasampig sa Cavite. Pero taga saan ka sisi? Bisaya? Pag nakapix na yung mga LS mo, ayan, mapupuntahan kita pagka wala kang kasabay. Pero yung first time mo nga napuntahan kita, kasi yun lang ang first time mo na nag-LS, kahit andun ako kay Bibi Bungisngis. Opo, summer ako. Waray. Yung biyanan kong babae taga Barugo. Barugo Samar, Leyte. Wow, salamat po, sabi ni Maria Lisa. Trial ko pa lang yun, Mama Norm, saka di ko alam kung kailan ulit maulit. Everyday na lang para talagang mapupuntahan ka ng mga
subscribers mo kasi may schedule ka na. Anuhin mo lang yung oras para alam na nila na gano'n yung LS mo. Malayo pa yun sa amin ate, Eastern Samar ako. Isa pa lang kasi yung phone ko ate, hehe, sabi ni Marlisa. Kaya nga ang hirap. Nung nangingista pa lang din ako, isa lang din ang phone ko. Nung naka 800 na yata ako, saka ako nakabili ng isang phone kasi nga malapit ng mag LS kasi sabi nila pagka phone lang ang ginagamit mo hindi ka muna makakapag LS, kaya nangisda ako ng nangisda nung nakagraduate na ako ng 1,000 bananas, saka ako nakapag-umpisang mag LS. Kaya ang hirap maghabol pagka saka ka lang mag LS pagka naka 1,000 bananas ka na. Ang hirap ng maghabol ng WH talaga. Asan na ako? Nag-try lang ako nun kung hindi mapuputol, haha, sabi ni Maria Liz. Oo nga ate, hirap mag-ipon. Pag-iipon, ang hirap. Nag-iipon pa ako, hahaha, sabi ni Maria Lisa. Bongski Morales, Tamsakdan Sisi, Agoy, sabay, sabi ni Bongski Morales. Bongski Morales, harang, salamat Madam Evelyn. Salamat sa mga paharang-harang mo dyan. Thanks so much guys, 3 million people in the house. Salamat po sa mga naglalaro ng mga herring. herring. Agoy, sabay, sabi ni Bongski Morales. Sabay yung mami, yung mga nag-LS. Hindi mo na alam kung saan yung pupuntahan mong mag-LS. Ganyan talaga sis Maria Lisa. Umpisahan mo nang mag-ipon ng WH mo para wag kang maghabol. Ang hirap maghabol kaya ng WH. Ang hirap ipunin kasi nung 10 minutes harang, sabi ni Momski Morales. Wow. Thanks so much po sa mga paharang-harang dyan. Dahil nung ako na ang nakatungtong sa 3,000 WH, tapos bigla akong binawasan ni Lolo ng 500 in one go lang yon, 500 WH. Kaya sabi ko noon, nako, tigil na ako, ayoko na, sabi ko, karon naiyak pa ako noon ang hirap kong kinuha yung 3,000 WH, tapos in one go kinuha niya yung 500 WH ko, kaya sabi ko tigil na ako. Nasasayang lang yung pag-ALS ko ako. Ay hanggang hanggang madaling araw yun na nag-ALS ako. Kaya ayun, parang nawalan ako ng pag-asa noon. Pero wag ka, tuloy mo yan kasi andyan ka na, sabi. Malapit ka na sa finish line, sabi naman nila. Kaya tinuloy ko rin at salamat din kay Manang Lewis Channel at saka kay Batangginyang Italiana na silang tumulong na nag-play sa mga bahay ko at sa inyo na rin, sis Marlisa, saka si Bibi Bungisngis na nag-play sa akin. Nasa 6 minutes pa lang, sabi ni Bongski Morales. Salamat sa mga tulong nyo din at sa mga napapalarulan ko din na mga WH kay Manang sa pagpunta-punta ko sa mga LS na nanalo ng mga WH. Kaya ayun, medyo bumilis yung pag-angat ng WH ko noon. Kaya ang hirap.
Ang hirap maghabol ng ano, aray ko. Masakit yung likod ko. Lagyan ko nga ng unan. Ayan, pwesto tayo. Pwesto tayo. Ayan. Oops. Thanks so much guys sa 7 million. Lilia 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 Veras Tamsakdan. Good evening. Sabi ni Madam Lilia Lilia Veras. Ayan guys, thanks so much. Ate Lilia Lilia Veras sa pagdalaw mo sa aking munting bahay. Bigyan kita ng jacket mo. Ayan, sandali lang. Na tayo maglagay ng jacket si Lolo. Ayan, Manang, pwede kang magbaba ng iyong bahay. May jacket ka na para hindi ka ginawin. At ako'y ginaw na ginaw. Dito ang ginaw. Good evening po, ate. Salamat sa pagdalaw mo sa aking bahay. Ayan, may jacket ka na. Ate, at kung gusto mong mangisda ka na rin yan. Gusto ko nang mahiga. Nakahiga na ako kanina. Tignan mo yung walk ko. Ayan. Parang bubble bath lang ang dating host, sabi ni bubble bath. Para ano daw yan, ate, pang takip sa super stress na mukha. Kaya lagyan natin ng bubbles. tingnan mo nga yung nasa likuran ko, mga diaper. Andyan na nakatambak. Kaya nilalagyan natin ng mga bubbles para matakpan daw yung mga eye bags, mga wrinkles sa mukha. Kasi matanda na talaga, hindi na mapigilan. Thanks so much sa dalawang andyan. May pa-herang pa sila. 3 million people in the house. Thanks so much. Na herang sila, kaya hindi sila makapasok. Perlita Ventura, good evening po host, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, ate Lilia Vera, si Perlita Ventura ay baby pa rin ang kanyang bahay, kaya isdain na rin natin. Yakapin natin si Sis Perlita Ventura. Ayan, Nika Explore, thumbs up here, nasa harang pa, sabi ni Sis Nika Explore. Thanks so much, Sisi. Salamat sa mga paharang-harang mo dyan. Ayan, Sis Perlita Ventura. Ayan, si Lilia Veras. Ayan, siya yung kasama ko nung linggo. At dikitan mo na rin. Taga siya, Sis Perlita, taga season, kaya magkalapit lang kayo. Magpalit TV, nasa harang ate, sabi ni Magpalit TV. Thanks so much, Magpalit TV. Salamat. Take explore. Salamat sa mga paharang-harang nyo dyan. Salamat sa paglaro ng harang nyo. Mongski Morales, 2 minutes pa, sabi ni Mongski Morales. Ayan. Nainitan naman na ako. Kanina maginaw. Tapos ngayon malamig na. Ay, mainit na.
Thanks so much, Sneak Explore sa mga paharang-harang at Magpali Channel. Dito lang, sabi ni Magpali Channel. Nasa harang ate, sabi ni Magpali Channel. Ayan, thanks so much sa mga nagpapaharang-harang, mga naglalaro ng harang-harang dyan. 4 million people in the house, thanks so much. Salamat, salamat. Ayan, madali ang LS lang to guys, mga 1 hour para may ano. Maria Lisa, harang ate, sabi ni Maria Lisa. Thanks so much, Sisi. Salamat, salamat sa mga paharang nyo dyan. 4 million people in the house, thanks so much. At saka sa 8 patamsak nyo. Thanks so much, guys. Ano alaga mo ate? Babae? Oo, babaeng matanda. Babaeng matanda, sis Maria Lisa. Ilang taon na ba yan ate? Sabi ni sis, 73. 73 na siya. Pero ano, Nika Explore, BJ, sabi ni sis Nika. Salamat sisi sa pa-BJ mo. Pero ano siya, may sakit, may Alzheimer siya. Ay, matanda na pala, sabi ni Maria Lisa. Oo, matanda na. Pero ano, malakas pa naman, nga lang, may sakit. Okay po, sabi ni Maria Lisa. May sakit siyang Alzheimer, kaya ano, alagain na siya. Kasi naoperahan na siya sa ulo, ilang beses na siyang naoperahan sa ulo. At saka yung hips niya may fracture, yung buto dito sa hips. Kasi ano, ilang beses siyang natumba, nahuhulog dito sa bed. Kaya ano, ngayon, magkatabi na kaming matulog dito sa kwarto niya. Kaya ano, tingnan mo yung boses ko, ano lang, parang hindi marinig. Boses lang ng pusa. Maria Lisa, ilang taon ka na dyan, Mama Norm? Sabi ni Maria Lisa, magpo-14 na sisi. 14 years na ako sa May next year. Ayan. Pang 8 kontrata ko na kung pipirma pa ako. Pero pinag-iisipan ko muna kung pipirma pa ako kasi ang hirap ng mag-alaga. Host, pwede magbaba ng bahay? Sabi ni Sis Perlita, sure, sisi, magbaba ka ng bahay. At makipaglablaban ka na dyan. Maria Lisa, oo nga ate, sanay na ako. Nabulong ka dyan, sabi. Kaya nga, hindi ako makapagsalita ng malakas. Kasi ano, andito siya sa tabi ko. Magkatabi lang yung bed niya, tapos ito yung bed ko. Talagang ano, wala kaming pagitan. Ayan guys, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Perlita Ventura. Wow, tagal na grabe. Salute to you, Mama Norm, sabi ni Marlisa. Oo, tsaga-tsaga lang sisi. Sa'yo na ang corona, sabi ni Sis Marlisa. Oo. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Perlita Ventura. Nika Explore, still in the house. Maria Lisa, tawang-tawa na sa Perlita Ventura, buti pa si host, tagal na Hong Kong, sabi ni Sis Perlita, mas matagal ka pa, Sis Perlita, kaysa sa akin. Maria Lisa, yan lang, thanks so much. Mas matagal ka pa nga kaysa sa akin eh.
Mongski Morales, nak Felita Bintura, nakaplay ako sa'yo sa isang CP, sabi ni Mongski Morales. Salamat Mami Evelyn, salamat sa pag-play kay Sis Felita Bintura. Ayan, Sis Felita Bintura, naka-play ka daw kay Mami Evelyn sa isang CP niya. Ayan, thank you. Thank po Mami, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Ayan, Perlita, baka hindi pa kayo dikit ni Marlisa. Dikitan mo na rin. At saka kay si Lia Oblimaga, andyan din siya. Saka kay Marvic TV, andyan din. STN mo rin. At saka si Magpali Channel, baka hindi pa kayo kadikit. Gabi-gabi yan, sabi ni Ma'am Evelyn. Wow, sana all gabi-gabi. Ayan, Sis Perlita, malapit ka nang mamuni kasi gabi-gabi kang plini-plini ni Mami Evelyn. Ayan, Sis Nick Explore is still in the house. Thanks so much. Salamat sa pabiji-biji mo dyan. 4 million people in the house. Thanks so much po. Naka 30 minutes na tayo. Ang bilis. Ang bilis ng oras. Magwa 1 hour lang ako guys. Mag-ano lang ako. Mag-attendance lang kay Lolo para may attendance. Para alam niya na alas 10 ang aking LS. Salamat guys sa apat na andyan. At maglablaban na kayo kung hindi pa kayo magkakadikit guys. Pakilablabin na rin natin si Sis Perlita Ventura. Super baby pa ang kanyang bahay guys. Kaya dikitan na rin natin siya. At yan din tayo galing sa pangingisda noon. Nagparami tayo ng mga bananas. Kaya Sis Perlita Ventura, puyat pa more para makarami ka ng mga bananas mo. Puyat pa more para makarami ng bananas. Dahil ganyan din kami noon. Mongski Morales sa akin, sawa na si Lolo Sis, sabi ni Ma'am Evelyn. Bakit naman Mami? Bakit nasawa na si Lolo sa'yo? Kasi sobrang tagal yung LS mo Mami. Mula umaga hanggang hapon. Ilang oras yon? 11, 12 hours. 12 hours daily. Saan ka pa? Grabe. So, nakaka 48 hours ka sa isang araw. Grabe. Ang dami. Sana all makapag-LS ng 12 hours. Sa akin, Mami, hindi pa umabot ng ng 6 hours. 5 hours lang 5 hours mahigit yung battery ng CP ko. Ang bilis malubat. Kaya nga hindi ko pa na-play yung mga videos mo. Wow, thank you so much Mami. May 125 WH na host, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan. Malapit ka ng mamuni, Sis Perlita Ventura. Dahil 4 hours lang si Mong, sabi ni Mama Evelyn. Kaya nga po, ang bilis malubat sa akin. Buti kayo Maria Lisa herring, sabi ni Maria Lisa. Thanks so much Sisi sa pa-herring mo dyan. Mongski Morales, lobat agad, sabi ni kaya nga po, Maria Lisa, hahaha, lagi akong nahaharang, Mama Norm, sabi ni Sis Maria Lisa.
Ayan. Salamat sa mga pa-hereng-hereng mo dyan, Sis Maria Lisa. Perlita Pintura, LS Pamor, 1 year pa siguro host, sabi ni Sis Perlita. Hindi yan. Hindi yan aabot ng 1 year. Tingnan mo sa akin. Oh, Maria Lisa, kain po tayo dyan mga guys. Oh, late naman. Ano yan? Midnight snack. Midnight snack, sisi. Nagsikain na po ba kayo? Sabi ni Sis Maria Lisa. Oo, kanina. 7:15 kami nag-dinner. Pero yung mga alaga ko, 8. Kaya, 9:15 din ako natapos sa kusina. Kaya kay Manang kanina, busy ako. Pero nakikinig pa rin. At least nabunot din. Nabunot din yung pangalan ko doon. Naka 5 hours. Oo nga ate, kasi naglayas kami kanina. Oh, kaya naman pala. Hindi ka pa kumain sa labas. Sabi mo natatakot ka pang lumabas. Yung pala naglayas ka. Midnight snack na din kasi maaga kami kumain kanina. Puro late na. Oh. Okay, ano naman ang midnight snack mo? Ako nga gusto ko na sanang magkape. Hehe, 4 PM pa kasi yun kumain ate. Oh, aga nga. Ako 15 hours host, premyo. Sabi ni Perlita Ventura. Oh, nakarami ka talaga. Makakarami ka talaga kung ganyan. Ganyan ka, ganyan ka tagal yung LS. Maria Lisa, nagpasama kasi si ate ko sa City po, mama noon, sabi ni Maria Lisa. Oh, kaya pala gumala-gala. Take out ng Jollibee, mama noon, si libre. Sana all may pa-take out na libre. Ayan, nung nagkita kami ni Mami Evelyn dito, nagmukbang din kami doon sa Jollibee. May pa-take out pa. Kasi hindi ako nakakain doon. Kasi nung nagkita kami, katatapos din lang naming nag-lunch. Kaya nag-take out din ako sa Jollibee mukbang. Kaya ayan, may pa-take out pa. Kumain na nga, may take out pa. Minsan lang kasi makalabas, Mama Norm, sabi ni Maria Lisa. Oo, iwan ko iwan ko dito sa lenggo kung kakausapin na naman kami na huwag lumabas. Ewan ko ba dito. Pongski Morales, 12 hours lang ang i-upload nila na. Check mo yung lampas. Di na makasama sa upload, sabi ni Pongski Morales. Ayan, Sis Perly. 20 hours bigay ni Lolo Host, 15 premyo kay Adile Lewis. Tapos thank you kay Mami Evelyn everyday, sabi ni Sis Perlita Ventura. Oh, naka 15 hours ka kay Manang Levy. Wow, 20 hours yung LS mo, tapos 15 hours, di 35 hours na yon. Wow, galing naman. Galing naman. Tapos yung play pa ni Mami na everyday. Wow. Malapit ka na ngang mamuni. Kaya bilisan mong mangisda. Bilisan mong mangisda. Mas marami na yung WH mo kaysa yung bananas mo. Galaw-galaw naman dyan. Galaw-galaw. Puyat-puyat pa more. Maria Lisa. Wow. Sabi ni Maria Lisa. Ayan. Kasi may laptop si Perlita Bintura. Nagsa-silent LS na siya. Ayan. Naka 20 hours siya sa sa LS niya kanina na silent lang habang nagwo-work siya. Naka LS siya sa tuktok ng kama niya yung laptop niya. Kaya ayan, nakakuha siya ng 20 hours. Tapos nanalo kay Manang Levy ng 15 hours. So, saan ka pa? Diba?
Perlita Pintura, 10 hours kanina, Mami Evelyn. Ni Lolo, 20 hours ang binigay. O, 10 hours yung LS mo, tapos 20 hours yung binigay. Yun. Galing. Sana all kasi may laptop. Mami Evelyn, pag-ipunan din natin yung laptop para ma-apply natin yung sarili natin. Makapag-play tayo ng harang-harang. Check mo videos mo, walang 14 hours upload, sabi ni Mami Evelyn. Ayan, sis Perly. Check mo daw yung videos mo. Walang 14 hours upload. Thank you so much sa 4 million na anjay. 11:15 11:55 pinakamatagal, Mami. 12. Mongske Morales, ganun din sa akin, 14 at 16, pero lahat 12 hours lang pumasok, sabi ni Ma'am Evelyn. Nika Explore is still in the house. Thanks so much, Sisi. Kala ko natulog ka na. Saan bang lakad sa linggo? Mamumundok ka ulit. Maginaw na. Hindi na pwedeng mag-swimming. Kaya 12 hours nag-e-end na ako. Pag 12 hours na, sabi ni Mami Evelyn. Kaya nga sinasabi ko sa kanya kanina na Mami, gabi na. Gabi na, naka-test ka pa, sabi ko sa kanya. Pagka hindi lang na busy, saka lang niya pupuntahan yung niya, yung LS niya. Kasi andun daw sa tuktok ng bed niya yung laptop. Parang not counted na yung sobra, sabi ni Mami Evelyn. Ayan. Tignan mo lang, sis Perly, kung paano yung flow ng LS mo para wag masayang yung oras mo. Pagka 8 hours na or 10 hours na, stop mo na para makasupport ka sa iba, makapunta ka sa ibang LS, makapangisda ka pa. Ganon. Putulin mo pag 12 hours, tas part 2 LS, sabi ni Ma'am Evelyn, Fam and Friends. Ayan, sis Perlita. Yes, Mami, till 12 hours lang, sabi ni Perlita Ventura. Ayan. Pagka ganon, nangisda ka na lang. Kasi nakakuha ka naman na ng 12 hours mo. O di, ilan na yun? Yes, Mami, till 12 hours lang, sabi ni Sis Perlita Ventura. Kaya kanina 10 hours lang, tapos nangisda, Mami, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Mangisda ka na rin para makarami ka. Punta ka kay Sir Ugi, saka kay Maria Reyes channel. Nakita ko nag-LS na naman kanina si Sir Ugi, pero hindi ako nakapunta dahil medyo tumagal din si Manang eh.
Oo, pwede LS part 1 and part 2, sabi ni Mami Evelyn. Ayan, mag part 1, mag part 2 ka. Kasi mami, pagka nandun na sa tuktok ng bed niya yung laptop niya, saka na lang niya titignan kung lumabas yung amo niya. Kaya habang hindi naglo-loading at may signal, ayun, dire-diretso yung kanyang LS. Ang ganda nga ng pagka may laptop pala, mabilis lang kumuha ng lunch time, cut mo, sabi ni Mami Evelyn. Ayan, pagka lunch time daw, i-cut mo. Tapos mag-part 2 ka. Natatawa nga kami mami kanina kasi sabi niya, hindi ba naririnig Manang, sabi niya, kasi nga yung title niya is LS, silent LS. Sabi ko naman hindi, kasi sabi ko naka-silent nga, hindi naman pala niya napindot yung silent niya. Kaya nung pinakinggan ko yung LS niya, dinig yung yung post niya, tapos yung mga ginagawa niya, dinig pala. Kaya sinabihan ko, hindi naman pala naka-silent yung LS mo, sabi ko sa kanya. Dinig yung mga paghuhugas niya ng mga kutsara. Kaya ayan, bukas talagang isa-silent na niya kasi nakita na daw niya yung silent na pipindutin niya. Sis Nika, andyan pa rin, hehehe, kaya di ako naglalagay ng silent, sabi ni Ma'am Evelyn, Fam and Friends. Kaya nga po mami, sabi ko naman sa kanya, kasi tinanong niya kung madidinig. Sabi ko naman, hindi, kasi nga naka-silent LS ka, sabi ko sa kanya. Ayun pala nadidinig kasi hindi naman pala niya napindot yung silent. Kaya kanina kinalikot niya yung laptop niya. Ayun, nakita na niya yung silent na pagpipindutan niya. So bukas na talaga, silent niya. Hindi naka-mute. Oo mami, hindi niya napindot yung mute. Sabi ko naman, kasi nagpapaturo siya sa akin. Sabi ko, dito sa tatlong tuldok, sabi ko sa kanya, saan yung tatlong tuldok? Sabi ko, sa cellphone. Hindi ko alam sa laptop kasi nga wala akong laptop, sabi ko sa kanya. Kaya ayun, tinignan niya kanina. Di pwede laptop kasi makita ng amo ko. Amo ko lang talaga. Yun mami? Tago ko lang talaga, sabi ni Ma'am Evelyn, Fam and Friends. Ako naman dito mami, alam naman nila na nagla-live ako. Tapos CP lang talaga, sabi ni mami. Oo, ako din mami, pero gusto ko nga rin makabili ng laptop sana. Kasi alam naman nila na nagla-live ako. Baka pinapanood pa nila ako. Kasi nga nakasubscribe sila. Andyan silang dalawa sa loob. Ngayon. Kaya medyo nalit akong naghugas kasi ang bagal nilang kumain. Thanks so much sa 3 million people in the house at saka sa 8 patamsak guys. Dagdagan nyo naman yung tamsak ko kahit 10 lang.
Salamat guys. Salamat mami. Chief Robert, hello host. Tamsak na, sabi ni Chief Robert. Thanks so much, Chef. Salamat sa pagdalaw ulit. Ba't hindi ako makapasok sa ano mo kanina? Sa premiere mo. Ang tagal kong ano, pinipindot. Ayaw talagang makapasok. Pero andun ako. Bakit kaya? Replay ko na lang. Chef Robert. Chef Robert vlog here, sabi ni Chef Robert. Di mo pala pwede awayin amo mo sa LS. Hindi mami. Kasi ano, nakasubscribe sila. Okay lang yan host, no problem. Sabi ni Chef Robert. Ano ko na lang. I-reply ko na lang Chef Robert. Hello Perlita, sabi ni Chef Robert. Ayan si Perlita, hello daw, sabi ni Chef Robert. Baka ano, hindi pa tapos yung trabaho ni Sis Perlita, Chef Robert, kasi wala na, hindi na siya nagko-comment. Ay, andyan pa. Bigay ni amo mami, pwede gamitin gabi lang after work, sabi ni Sis Perlita. Hello sir, Chef Robert, good evening, sabi ni Sis Perlita. Akala ko wala ka na dyan. Dyan ka pa rin pala. Chef Robert, hello, Neka-explore, sabi ni Chef Robert. Ayan, pabidyo-bidyo lang si Neka, Chef Robert. Inaantok na yata. Kaya nagbibidyo-bidyo na lang yan. Nakatapos din ng kanyang LS. Good evening din, sabi ni Chef Robert. Ayan, Sis Perlita Bendora, good evening din, sabi ni Chef Robert Vlog. Thanks so much sa 4 million people in the house at saka sa 9 thumbs up. Bongska Morales, Evelyn Farm and Friends, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Chef Robert's Vlog. Kung hindi mo pa kadikit si Ma'am Evelyn Farm and Friends, ayan, nagbaba na siya ng kanyang bahay. Isa na rin siyang monetized channel, kagaya natin, Chef Robert. Kaya lablabin na rin natin, payakap din kay Ma'am Evelyn Farm and Friends. Ayan. Mangisda naman kayo ng mamigay naman kayo ng saging, sabi ni Sis Perlita Bentora. Pagod sa work tapos tutok sa cellphone, sabi ni Chef Robert. Kaya nga po, mas talo naman kami dito, Chef Robert, maghapon, patago-tago lang yung pagtingin sa cellphone, kung sino yung mga naka-LS at mga nag-pre-premiere. Kaya ayan, ang hirap kasi hindi namin hawak yung oras namin. Kaya kung minsan hindi nakakapag-support sa mga LS at saka mga premiere, kasi nga patago yung paghawak namin ng cellphone. Kaya ganitong oras din yung pinili kong LS ko, kasi andito na ako sa kwarto. Nga lang hindi naman ako pwedeng mag-ingay-ingay. Kasi katabi ko tong alaga kong matanda, kaya ganito lang. Thanks so much guys sa inyong pagstay. Ayan, mangingisda si Mami Evelyn. Puro mga moni ang mga andito. Kadikit mo na ba silang lahat, Sis Perdy? Nakadikit ka na kay... Ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Sis Perlita Ventura. Nakadikit ka na kay Chef Robert. Nadikitan mo na rin si Mami. Nadikitan mo na rin si Neka-explore. Si Cindy Vlogger, nadikitan mo na rin ba? Andyan din kanina si Cindy Vlogger.
Saka si Maria Lisa, andyan din kanina. Nikitan mo na rin siya. Mukhang nasa ano na siya nasa GC na. Kay Chef, okay na, sabi ni Sis Perlita. Ayan. Salamat, Chef, sa pagdikit kay Sis Perlita Ventura. Ayan. Dikit na yon, sure. Hindi na yon makukuha ni Lolo. Yung pagdikit ni Chef sa'yo, Sis Perlita. Ayan, ang sakit na yung likod ko. Gusto nang mahiga. Gusto nang mahiga. Nakakantok na. Antok na. Itamsak mo rin yung itamsak mo rin yung ninja mo sa akin. Si Pilper. Para maging maging 10 na yung tamsak ko. O diba? Tamsak mo na rin yun. Yung isa. Para maging 10 na yung tamsak ko. Nakikusap pa. Thank you so much sa 3 million na andyan at saka sa siyam na patamsak nyo guys. Salamat. Ayan, nakikiusap pa. Maria Lisa, hindi pa host, sabi ni Perlita Ventura. Ayan, nasa rin siya sa pinakbitim. Mongske Morales, ako minsan din ako mute sis. Rinig ang hilik, hahaha, pasaway. Natawa si mo. Ako din mami noon nung nag-ELS ako ng hapon, 1:00 hanggang 3:00. Ala, hindi ko na malayan na nakatulog ako. Kaya merong nagsabi sa akin, si Kuya Jerry Vlog. Sabi niya, dinig na dinig Mama Roms yung hilik mo, sabi niya. Natatawa ako nung sinabi niyang ganun. Hindi ko na talaga namalayan sa puyat ko. Hindi ko namalayan na nakatulog ako, mami, kasi naka back camera ako na nag-ALS. Tapos nakahiga ako. Yung pala nakatulog na ako. Dinig na dinig yung hilik ko. Grabe. Yun, talagang hindi ko na namalayan na nakatulog ako sa sobrang puyat. Grabe. Pumasok na si Mong kagabi sa akin, mami, pero naputol naman. Hindi naman na nag-resume. Pinipindot ko ayaw talaga. Ayaw ng maibalik. Namuni tayo na hilik LSD. Hindi naman pala bawal. Kaya nga, mami, di ba? At least kahit naghihilik dyan, namuni pa rin. Hilik pa more sa LS, mami. Nag-part to siya, sabi ni. Hindi, mami, ako kagabi pumasok si Mong sa akin. Pero naputol. Pero hindi naman na ako nag-part to. Kasi antok na rin ako. Pero mahigit 1 oras na rin yun
Pero ano, nanghihinayang ako kasi marami ring tao kagabi sa LS ko. May siyam yata na tao kagabi. Eh, biglang naputol kaya ano, nanghihinayang din ako. Pero ayan mo na. Basta may attendance lang kay Lolo. Oo. Batiin ka raw niya, sabi. Nabati na niya ako, mami. Tapos sabi niya, ano, gagawan daw niya ako ng thumbnail. Free. Sabi niya. Sabi ko naman, oh sige, asahan ko yan. Sabi ko sa kanya. Hala, wala pa ang greetings. Sabi niya, kaya nga po, inaantay ko, isa pa lang yung nagbigay. Lagi kong pinapaalala. Wala pa namang nagbibigay. Ang hirap namang mag-place, mami. Ang hirap namang mag-place na ano, na humingi ng video. Ayan, sis Perlita, ano, magbigay ka rin ng video mo sa akin. Batiin mo naman ako. Para ano, may premiere ako. Para mas lalo kanilang makilala sa YT World pagka may pag-ratings ka sa akin, o, di ba, ma-i-premiere kita. Nakalimutan ko, agoy, sabi ni mami. Sige na, mami, gawa ka na sa linggo para ano, walang disturbo. Ako nga rin, hindi pa rin ako makagawa. Hinihintay ko pa yung mga video nyo para ano, alam ko yung sasabihin ko. Ang hirap kayang gumawa. Kaya ang hirap din mag-place na ano, magpagawa. Ayan, si Chef Robert noon, nagpapagawa siya ng video rin sa akin sa pa-congrats, pero hindi po ako nakagawa kasi ano, nahiya ako. Nahiya rin akong mag-video-video, pero yung ibang yung admin namin sa isang GC, ano, kailangan gumawa talaga ako kasi ano, sila ang rumatrat sa WH ko, kaya gumawa talaga ako. Ayan guys, naka 1 hour na tayo. Ano ko lang, lampas ko lang ng 10 minutes siguro para ano, hindi na mabawasan yung 1 hour ko. Lia Oblimaga, harang, sabi ni Sis Lia Oblimaga. Thank you so much, Sis Lia. Salamat sa mga paharang-harang mo dyan. Dumalaw ba si Joyce Kitchen? Sabi ni Mami Evelyn. Hindi pa, mami, hindi pa nakadalaw sa LS ko. Pero nung nag-premiere ako nung isang araw, dumalaw din siya. Tapos sabi niya ano, hinila lang daw ni Idol Darrell kaya siya pumunta. Ano yun? Kaya ano, harang with thumbs up pa, dalawang harang, sabi ni Sis Lia Oblimaga. Talaga, dalawang harang talaga, sabi ni Sis Lia Oblimaga. Sir AJ Daniel TV, shout out host, sabi ni
Sir AJ, thumbs up dan, sabi ni Sir AJ Daniel TV. Thank you so much, sir. Salamat po ulit. Kagabi, hindi ko napicturan at ipopost ko sana. Harang pa, sabi ni Sir AJ. Mongske Morales, sabi ko kasi kay Boss Daryl, Monica na, hehe, sabi ni Mami Evelyn. Ayan. Pumunta nga sila nung premiere ko, Mami. Pero ano lang yun, yung short video, 5 minutes lang yata yun. Yung pinuntahan nila, hindi yung kahapon, nung isang araw, Mami, yung pinuntahan nila. Sir AJ Daniel TV is still in the house. Thanks so much, sir. Leah Oblimaga, hello, Sir AJ Daniel TV, sabi ni Sis Leah Oblimaga. Ayan, maglablaban na kayo, guys, at magyakapan. At magtulungan din tayo sa mga WH, yung mga may paharang-harang dyan. Don't skip the harang, guys, para makatulong din tayo sa kanila. Ayan, si Sis Leah Oblimaga ay isa na rin siyang monetized channel. Kung puntahan natin yung kanyang bahay, guys, don't skip the harang. And thank you so much, guys. At within 2 minutes, i-end ko na po ito para makapunta naman kayo sa ibang LS at makapag-support sa iba. Salamat, Sisi, sa pagdalaw sa aking bahay. Sis Leah Oblimaga, Sir AJ Daniel TV, Madam Evelyn Farm and Friends, Chef Robert Vlog, Maria Lisa, Cindy Vlogger, Nika Explore, sino pa yung andyan kanina? Ayan. Sino pa yung andyan? Perdita Ventura. Ayan. Ayan ako, as you wish, tamsak na si Pilper. Harang pa more, sabi ni Sis Perlita Ventura. Ayan, thanks so much sa patamasak. My wish is granted. Okay, mag-support ako kay Mami Ruti, naka-LS din siya, sabi ni Ma'am Evelyn Farm and Friends. Sige po, Mami, at mag-e-end na rin ako. Salamat sa pagtambay ulit. Thanks so much. Sis Perlita, good night. Mami Evelyn, good night po. Sis Leah Olimaga, thanks so much. Sir AJ, good night po, sir. Good night, good night. And God bless us, everyone. Thanks so much. Bye-bye.